Nagagit-ngag po kan niya eh. No, datig po po kan kanya ikakabsat kaya banyo lang ni Cherry. Merienda lang, sapat na. Pag meriendaan nyo lang so nakakabsat, may isang biskuit kin kwa. Soft drinks. Okay kanya na dyan yun. Sorry pa ako. Oh. Nang kasaluhin lang. Oh. Na, baka nagnaman. Haan! Sige, kuya doon lang. Duwidim nang. Dito. Sige, natok ko lang. Punta pa. Mga hindi kuya doon na, nasa. Dito. Patok pa kanina. Nakuha lang ta kayo na Diyos na nalukneng. Pwede na eh. Baka nagudil lang ata ko. Ang tataan, kami. Kita yung yan na. Awag na yung kumagawa. Tukanan mga nan. Ikumpay na minsan. Basta. Oh, good job. Bumabalik. Anya lang? Good boy. Good boy ka tata. Oh, nag-ingat ako. Ano siya pinakanak-kes? Alam namin na talenta, malam namin kasangan. Kailangan buning ko. Ay. Nabunog na yun ang ago. Bilhin. Dapat na, ito may isa. Itang ka, nagsakit yung mga kahon. Ita ka na yung muli katan. Alagdak ko ka. Haan? Nagbabaki. Oo pala, datan. Tukula. Sige pa eh. Nairot oh. Ayaw niya, may ang yakap. Handa na yun. Nabanog to ni Diyos. Nabanog to ni Nabanog to pa nagabilbilingan.